sinubukan niyang mabilis na gamitin ang kanyang mahika ng hangin, dahil sa kanyang kamalasan, nataman si Art sa ulo ng nahuhulog na mga durog na bato at nawala ng malay. Paggising niya, nahuhulog pa rin siya. Mabilis niyang ginamit ang kanyang wind magic para itulak ang sarili sa pader. Sinusubukan niyang hawakan ito, ngunit ang bilis ng kanyang pagbagsak ay sobrang lakas. Higit pa rito, napagtanto niya na ang tanging magagawa niya ay subukang makaligtas sa pagkahulog. Muli niyang ginamit ang parehong spell para itulak ang sarili sa pader. Sa ganitong paraan ay masusubukan niyang pabagalin ang sarili sa kanyang natitirang mana. Gumamit siya ng spell na tinatawag na wind torrent nang malapit na siyang tumama sa lupa. Dahil dito, nagagawang pabagalin ni Art ang sarili para lang mabuhay. Gayunpaman, ang pagkahulog ay nagdudulot pa rin sa kanya ng matinding pinsala. Halos hindi siya makahinga, lalo na ang pagtatangkang maglakad. Kahit na sa kamatayan, si Sylvia ay muling dumating upang iligtas siya. Ang mga kakayahan sa pag-regenerate na nakuha niya mula sa kanyang beast will ay nagsisimulang magpagaling sa kanya. Makalipas ang ilang minutong pagkakahiga ay tuluyan ng bumangon si Art. Mabilis siyang pumunta sa bangkay ng halimaw at kinuha ang kanyang espada. Ngayon ay kailangan ni Art malaman kung paano makakalabas. Kahit nasa buong lakas, magiging mahirap umakyat pabalik sa itaas. Kaya ang tanging pagpipilian ni Art ay maghanap ng ibang landas. Pagkatapos ng mahabang serye ng malas, sa wakas ay nakapagpahinga na rin siya nakarinig siya ng umaagos na tubig at mabilis na tumingin sa paligid para mag-imbestiga. Matapos ang ilang minutong pagmamasid sa paligid, nakahanap siya ng labasan mula sa kuweba. Habang naglalakad siya papunta dito, palakas ng palakas ang tunog ng umaagos na tubig. Nang sa wakas ay maabot ni Art ang tunog, nakakita siya ng isang waterfall. Mukhang may mas malaking kuweba sa likod nito nang si Art ay gumawa ng kanyang paraan sa para makatungo sa kabilang lugar, siya ay naiwang natakot sa pagkakita sa mabangis na eksena. Maraming mga mage ang nakahando sa inapatay sa lupa habang may nakatusok sa kanilang katawan. Nakarinig si Art ng mahinang ubo at mabilis na inilabas ang kanyang espada. Tila may isang mage na nabubuhay sa loob ng digmaan. Ang boses na ito ay humihingi ng tulong. Mabilis siyang bumaba at sinimulang hanapin ang taong ito. Halos hindi niya napigilan ang sarili ng masaksihan ang nakakatakot na paraan ng pagpatay sa mga mage na ito. Patuloy niyang sinusundan ng boses at tuluyang nakarating sa pinanggalingan. Si Art ay naiwang gulat sa kanyang looba nang malaman ang pagkakakilanlan ng taong ito. Ito ay walang iba kundi si Lance Alia. Hindi lang siya isang white core mage, isa rin siyang lance. Ganun paman, mas malala ang mga sugat niya kumpara sa lahat ng iba pang mage dito. Hindi man lang siya makahanap ng lakas para tumayo at napilitang lumuhod. Nawawala ang kanang braso at magkabilang binti. Naningkit ang magkabilang mata niya. Hindi lang ito, may rounding na katusok na tumatama sa kanyang tiyan. Mabilis niyang ginamit ang kanyang mahika upang subukan at pagalingin siya dahil wala ang kanyang mga mata. Hindi niya masabi kung sino ang taong ito. Ipinapaalam sa kanya ni Art na siya ang lalaking nakilala niya sa Zyrus Academy. Ang batang nagpaalala sa kanyang nakababatang kapatid. Sa wakas ay nakilala na niya si Art bilang ang batang nag-espiya kay Lance Byron. Bago niya ipagpatuloy ang pagpapagaling sa kanya, hinawakan niya ang kamay nito gamit ang kaunting lakas na natitira niya at pinigilan si Art. Ito ay dahil alam niya pati na rin si Art na siya ay lampas na para siya ay iligtas. Wala siyang magawa, ang tanging magagawa ni Art ay humingi ng tawad. Sinabi ni Lance alias sa kanya na wala siyang dapat ihingi ng tawad. Sa katunayan, ang pagpunta ni Art rito ay nagpaginhawa sa kanya, at pinasalamatan niya ito sa kadahilan ng iyon. Tinanong siya ni Art kung may magagawa ba siya para sa kanya. Nakalulungkot wala siyang magawa kundi manatili sa tabi nito sa mga huling sandali nito. Sa kanyang pagkadismaya, tinanong niya ito kung sino ang gumawa nito sa kanya at paano ito nangyari. Ang kanyang tugon ay nagpapadala ng panginginig sa kanyang gulugod. Napag-alaman na siya ay nabubuhay ng ganito katagal dahil sinusubukan ng taong gumawa nito na makaganti. Ito ang paraan niya ng pagpapahirap sa kanya dahil sa pagtatangka sa buhay ng kanyang kalaban. Inabutan niya si Art ng purple shard na napapalibutan ng madilim na aura. Ibinunyag ni Alia na kahit na sa kanyang basag na core, maipapakita niya kay Art ang nangyari dahil sa mana na binigay ni Art sa kanya kanina. Hinawakan ni Lance Alia ang ulo ni Art at inilagay ang kanyang noo sa tabi mismo ng kanyang noo. Biglang nakikita ni Art ang lahat ng nangyari sa kanyang pananaw. Matapos dumating ang backup sinalakay ni Alia kasama ang limampung mages ang Hades Serpent. Madali nila itong natalo nang walang nasawi. Gayunpaman, ito ang sumunod na nangyari na nagresulta sa pataya na nasaksihan ni Ard. Isang bagong kaaway ang lumitaw at agad na pinatay ang karamihan sa mga battle mages. Sinabi niya sa kanila ang tungkol sa isang digmaan. Kahit na ang pagtawag sa taong ito bilang isang mage ay magiging isang kalituhan. Ang mala-demonyong hitsura nito ay nagmistulang isang halimaw mula sa iyong pinakamasamang bangungot. Ang kanyang kapangyarihan ay nasa ibang antas. Binigyan niya si Alia ng dalawang pagpipilian. Alinman maaari siyang lumaban at mamatay, o maaari niyang talikuran ang kanyang mga kasamahan sa kopunan at patayin ang bawat isa sa kanila. Kung pipiliin niya ang pangalawang opsyon, papayagan siyang mabuhay. Gayunpaman, nang walang pagdadalawang isip, inutusan ni Lance Alia ang lahat ng natitirang tauhan na salakayin siya ng sabay-sabay. Katulad ng dati, lahat sila ay agad na pinapatay. Habang abala ang nakaitim sa pagpatay sa iba pa mga tauhan ni Lance Alia, nakahanap si Alia ng opening at nataman siya ng kanyang plant magic. Ito ay nagbigay lamang ng galit sa lalaki. Bibigyan niya sana ng mabilis na kamatayan si Lance Alia, ngunit ngayon ay ipinangako niyang pahihirapan siya. Sa isang pag-atake, tuluyan niyang pinutol ang braso ni Alia at pinalipad patungo sa dingding. Kasunod, siya ay tinusok sa gamit ang kanyang deviant magic para lalo pa siyang pahirapan. Pinutol niya ang magkabilang binti nito, pero hindi pa siya tapos. Gusto niyang palakasin pa ang natitirang senses ni Alia para marinig niya ang sigaw ng kanyang mga kakampi. Upang gawin ito, nagpasya siyang dukutin ang kanyang mga mata kahit na si Art na may matigas na pag-iisip ay hindi na makayanan ng lahat ng nakikita. At siya ay nagsusuka, humihingi ng paumanhin si Alia sa pagpakita sa kanya ng ganito. Gayunpaman, sinabi ni Art sa kanya na ito ay kailangang ipasa, upang malaman ng lahat kung ano ang tunay na nangyari dito. Nagpasalamat si Art sa kanyang serbisyo. Kahit na ang isang profesional na sundalo tulad ni Lance Alia sa wakas ay nawasak. Nagsisimula siyang umiyak nang hindi mapigilan na parang sanggol at sinabi sa kanya na ayaw niyang mamatay. Walang magawa si Art para mabawasan ang sakit niya. Ang tanging magagawa niya ay umiyak kasama siya. Niyakap niya ito para bigyan siya ng kaunting ginhawa sa mga huling sandali niya. Habang ang huling natitirang enerhiya ay umalis sa kanyang katawan, sa wakas ay nangyari ito. Siya ay pumanaw mula sa kanyang mga sugat. Matatawag itong isang malaking awa dahil sa wakas ay naibsan na niya ang lahat ng kanyang pagdurusa. Bago pumanaw, naalala niya ang isang masayang alaala ng paggugol ng oras sa kanyang kapatid. Nagpasya si Art na ilibing ang kanyang katawan, gayon din ang mga katawan ng lahat ng limampung battle mages. Sinabi niya sa kanyang sarili na ang kanyang pagkamatay ay hindi walang kabuluhan. Isa-isa niyang inilibing ang lahat ng katawan gamit ang kanyang earth magic. Sa pamamagitan ng mga alaala ni Alia, nalaman niya na mayroong higit sa isang blackhorn demon. Bagamat hindi sigurado sa kanilang eksaktong mga numero, tiyak na may hinahanap sila. Ang mga demonyong ito ay ang pareho sa nakatagpo niya noong mga taon na iyon sa kweba ni Sylvia. Hindi alintana kung gusto nila si Sylvie o ang deck Aten sa kabuuan hindi nito binabago ang dapat gawin ni Art. Sa kabila ng pagiging quadra elemental mage, alam niyang wala siyang pagkakataon laban sa kanila sa ngayon. Kung totoo ang sinabi ng demonyo tungkol sa digmaan, hindi niya kayang maging kampante. Upang maprotektahan ang kanyang mga mahal sa buhay sa mundong ito, kailangan niyang magsikap na maging mas malakas. Pagkatapos niyang ilibing ang mga katawan ng mga battle mages, Ginamit ni Art ang kanyang ice magic para ay lakip ang katawan ni Aliyah sa isang haligi ng yelo. Ipinangako ni Art sa kanya na hindi siya mag-iisa ng matagal. Sinabi ni Art sa kanya na sisiguraduhin niyang magpadala ng mga tao na babalik para sa kanya. Hindi lang para sa kanya, kundi para sa lahat ng mga sundalong na matay dito. Sa wakas ay dumating si Sylvie sa kanyang anyo ng dragon upang mailabas siya sa dungeon sinisigurado niyang hindi siya maabala habang siya ay nagdadalamhati. Nagpasalamat si Art sa paghihintay sa kanya, at pareho silang umalis sa dungeon. Sumakay si Art sa kanyang likod, at dumating silang dalawa sa gate ng Zyra City. Pinahinto sila ng mga gwardya na humihingi ng isang uri ng pagkakakilanlan. Ipinaalam sa kanya ni Art na isa siya sa mga estudyante sa klase na pumunta sa Widow's Crypt. Inutusan kaagad ng gwardya ang isa pang sundalo na ipaalam sa Adventurers Guild pati na rin sa Zyres Academy ang kanyang pagbabali. Ito ay dahil ang guild ay naglalagay ng isang search and rescue para sa kanya. Nag-aalok din ang gwardya na kumuha ng emitter para magamot nila ang kanyang mga sugat. Gayunpaman, tinanggihan ni Art ang alok na ito at magalang na sinabi sa sundalo na gusto na lang niyang umuwi. Dahil sa kanyang pagiging sundalo, naiintindihan niya ang pangangailangang makita ang kanyang pamilya, kaya pumayag siya. Matapos ang mahabang biyahe sa karwahe, sa wakas ay nakauwi na si Art sa eksakto ng gabi. Napakaganda ng gabi habang ang mga ilaw ng aurora ay kumikinang ng maliwanag sa kalangitan. Marahil ay ma-enjoy niya ito kung hindi niya pinagdaanan ang lahat ng naranasan niya. Pinigilan niya ang sarili bago pumasok sa bahay. Nagdadalawang isip si Art na pumasok dahil alam niyang labis ang pag-aalala sa kanya ng lahat. Pero kung papasok siya, tatanungin siya nito kung ano ang nangyari. Ito ay isang bagay na ayaw niyang harapin sa ngayon. Umupo si Art sa hagdanan na hindi pa rin nawawala sa kanyang isipan ang mga salita ni Alia. Inilabas niya ang kwintas nito habang iniisip siya. Umaasa si Art na magkakaroon si Alia ng isa pang pagkakataon na mabuhay, Katulad ng nangyari sa kanya, ang kanyang pag-iisa ay nagambala ni Ray. Tila nakaka-relate ang kanyang ama sa kanyang nararamdaman, higit pa sa ipinagkaloob sa kanya ni Art. Bago siya magsimulang humingi ng tawad sa hindi pagpasok, pinigilan siya ni Ray at sinabi sa kanya na hindi niya kailangang magsabi ng anuman. Ipinaalam ni Ray kay Art na ang hilang magic ni Alice ay maaari lamang magpagaling ng maliliit na sugat. Hindi man ito namamalaya ni Art, may kanya-kanya silang mga sugat na itinatago niya sa lahat. Muling tiniyak ni Ray sa kanyang anak na hindi niya kailangang pilitin ang sarili. Naiintindihan niya na ang bawat isa ay may kanya-kanyang laban na kailangan nilang labanan. Palagi siyang nandyan para sa kanya, naghihintay para sa kanya na maging matagumpay. Ang buhay ay hindi iisang laban. Makaranas ng pagkatalo minsan ay ayos lang. Ang tanging magagawa niya ay matuto mula rito at lumakas, para manalo siya sa digmaan. Nang marinig ang mga taos pusong salita na ito, hindi mapigilan ni Art ang umiyak ng hindi mapigilan. Kinabukasan, bumalik siya sa Zyrus Academy para makipagkita kay Cynthia. Nagkikita sila sa balcony para ma-enjoy nila ang sariwang hangin habang nakikipag-usap. Ipinaalam niya kay Art na narinig na niya ang lahat tungkol sa kanilang class trip mula kay Professor Glory. Tinanong niya siya kung mayroon siyang anumang mga plano tungkol sa susunod na gagawin. Sa ngayon, ang plano na lang ni Art ay mag-shopping kasama ang kanyang mag-ina. Pagkatapos ng lahat ng pinagdaanan niya, napagtanto niya na dapat niyang pahalagahan ang bawat sandali kasama ang mga taong mahal niya tinanong siya ni Cynthia kung ano ang nangyari pagkatapos niyang mahulog sa bangin. Alam na niya ang tungkol sa anomalya sa Queen Snarlers, ngunit gusto niyang malaman kung mayroon pa itong nalalaman. Walang sinabi kahit anuman, inabot ni Art kay Cynthia ang kwintas ni Aliyah. Naiwang natakot si Cynthia dahil alam niyang isa lang ang ibig sabihin nito. Kinukumpirma pa rin niya ito para makasigurado. Ipinaalam niya sa kanya na si Aliya at ang mga katawan ng kanyang kopunan ay nasa ibabang palapag pa rin ng crypt ng kuweba. Napagtanto ni Cynthia na kung ang isa sa mga lands ay namatay, ibig sabihin ay nandito na sila. Sinusubukan niyang mangalap ng maraming impormasyon hanggat maaari at tinanong si Art kung nakita niya kung ano ang sanhi nito. Sa ilang kadahilanan, nagpasya siyang manahimik tungkol sa lahat, at ipinarating kay Cynthia na wala siyang nasaksihan. Agad na umalis si Cynthia upang ipaalam ito sa council. Bago umalis, sinabihan siya nito na huwag idamay ang sarili sa lahat ng ito at binalaan si Art na ang bagay na ito ay lampas sa kanya. Pumunta si Art sa kanyang pinaplanong shopping trip kasama sina Alice, Tabitha, at Ellie. Sinisikap niyang i-enjoy ang oras ng pamilya Ngunit mayroon pa rin namumuo na trauma mula sa lahat ng naranasan niya. Gaya ng dati, hindi nagtagal bago napagtanto ni Alice na may mali. Gayun pa man, hindi niya kayang makipag-usap sa kanya tungkol dito. Pumasok sila sa isang tindahan ng damit at agad na nagsimulang maghanap si Ellie ng mga damit para kay Art. Kahit wala siya sa mood, pinipilit pa rin niyang magpakabait at sumabay dito. Sinusubukang magdahilan, tinanong niya si Tabatha kung mayroong anumang mga tindahan sa paligid na nagbebenta ng material sa pagsasanay. Ipinaalam niya kay Art na may isang sikat na tindahan na matatagpuan sa malapit. Maaari siyang bumili ng lahat ng uri ng elixir at potions mula doon. Sinubukan ni Alice na mag-alok na sumama sa kanya, ngunit umalis si Art bago siya magkaroon ng pagkakataon na gawin iyon sa kabila ng kanyang pinakamahusay na pagsisikap na magpatuloy, patuloy niyang naaalala ang mga kakilakilabot na pangyayari. Makalipas ang ilang sandali ay nakarating na rin siya sa tindahan. Mukhang medyo mali ang paglalarawan ni Tabitha. Ang tindahang ito ay isang sira-sirang lumang barong-barong na mukhang naglalaman ng lahat ng sakit at lason sa mundo. Gayunpaman, nagpasya si Art na suriin ito dahil narating na niya ito. Papasok na siya sa tindahan, nagulat si Art sa isang boses. Laking gulat niya nang makita ang matanda na ito. Nakakapagtaka na hindi siya maramdaman ni Art. Siya ay tila isang taong walang tirahan at nagtanong kay Art kung maaari siyang magbigay ng iilang mga barya. Sa sandaling iabot ni Art ang kanyang kamay para bigyan ang matanda ng barya. Agad itong inagaw ng lalaki sa kanyang kamay napagtanto ni Art ang kanyang pagkakamali nang makita niyang hindi sinasadyang binigyan niya ang matanda ng isang silver coin. Pilit ni Art na hinihiling na mabawi ito, ngunit nawala na ang matanda. Nabigo sa pagkaskang, sinubukan ni Art na kalimutan ang tungkol dito at tumungo sa tindahan. Pagpasok niya, nagulat si Art nang makita ang may-ari ay ang matandang lalaki na binigyan niya ng pera. Nagalit siya at hiniling na ibalik ang kanyang silver coin. Ipinagtanggol ng lalaki ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pagsasabi kay Art na kasalanan niya ang paghusga sa kanya batay sa kanyang hitsura. Nag-aalok pa rin ang lalaki na bumawi para dito at nag-aalok na hayaan siyang kumuha ng anumang bagay mula sa kanyang tindahan bilang kabayaran. Gayunpaman, mula sa kondisyon ng tindahan na ito, Mahirap paniwalaan na mayroong anumang bagay dito na nagkakahalaga ng isang silver coin. Pinipilit pa rin niyang pigilan ang kanyang galit at sinasabi sa kanyang sarili na dapat niyang igalang ang mga nakatatanda. Si Art ay naglalakad sa paligid ng tindahan na umaasang makahanap ng isang bagay na katumbas ng kanyang pera. Nabigo siyang makahanap ng anumang maliban sa alikabok at sapot ng gagamba. Habang nagpapatuloy sa kanyang paghahanap, nakatagpo siya ng kakaibang hitsura na itim na pusa. Hindi niya ito pinansin at pinagpatuloy ang paghahanap. Gayunpaman, ang tanging nahanap niya ay isang singsing na naglalabas ng tubig, isang kalansay sa isang kahon, ilang lumang sirasirang libro, at maraming alikabok. Medyo gama ng loob niya nang mahanap na siya ni Sylvie. Kahit galit ito sa kanya dahil sa pag-iwan sa kanya sa tindahan ng damit, masaya pa rin itong makita siya. Laking gulat ng matanda nang makita si Sylvie. Napagtanto na kaya ng matanda na ito ang totoong anyo ni Sylvie? Marahil ay may higit pa sa matanda na ito kaysa sa nakikita ng mata. Humingi siya ng tawad kay Art dahil sa kakaibang ugali nito. Gayunpaman, ipinarating sa kanya ni Art na wala siyang natuklasang anumang mahalaga sa kanyang tindahan, kaya hiniling niya ang kanyang barya pabalik. Medyo naiinsulto ang matanda kaya naisipan niyang pumili para kay Art mismo. Naglabas siya ng kakaibang deolan mula sa isang maalikabok na sulok at inihagis kay Art. Bago pa man siya makapagtanong kung ano yon, pinalaya siya ng lalaki sa tindahan. Ang tanging sinasabi niya sa kanya ay kakailanganin niya ito. Sa pag-alis ng tindahan, muli niyang nakasalubong ang parehong kakaibang pusa. Muli niya itong hindi pinansin at bumalik sa kanyang pamilya. Tinanong siya ni Alice kung nakita niya ang hinahanap niya. Sapat na ang dismaya sa mukha nito para sabihin sa kanila ang lahat ng gusto nilang malaman. Nagulat si Tabatha sa katutuhan ng walang mahanap si Art mula sa kanilang iba't ibang elixir at potions. Laking gulat ni Art nang marinig ang sinabi nito dahil walang anumang bagay na may halaga sa lumang lugar na iyon. Nagpasya si Tabatha na dalhin si Art roon. Nagsisimulang magkaroon ng higit na kahulugan ang mga bagay nang makita niya mismo ang tindahan. Ang tindahang ito ay isang magarang, mamahalin na gusali. Mula dito, halatang mali ang kanyang pagliko habang si Art ay naliligaw sa pag-iisip. Malayo sa labas ng Cyrus Academy, natagpuan ni Lucas ang kanyang sarili sa isang kuweba kasama si Charles. Tila dadalhin niya siya sa isang lihim na lokasyon upang makilala ang isang tao sa pagpasok sa isang pinto sa dulo ng lagusan. Natagpuan ni Lucas ang kanyang sarili na napapalibutan ng mga mage na natatakpan ng mga itim na hood na parang isang kalto. Malugod siyang tinatanggap ng kanilang pinuno sa kanilang pagpupulong. Ang pinuno ay isang kakaibang mukhang lalaki na may kulay kahel na buhok at nakasuot ng nakakatakot na puting maskara ipinahayag niya ang kanyang pagpapahalaga na nagpasya si Lucas na sumali sa kanilang maliit na crusade. Si Lucas, gayon paman, ay hindi isang madaling maengganyo. Sinabi niya sa kanila na may inaasahan siyang mas kahanga-hanga. Nagalit ang isa sa mga miyembro at sinigawan siya na dapat siyang magpasalamat na hinahayaan nilang sumama sa kanila ang isang bata na tulad niya. Nagalit si Lucas nang makatanggap ng mga pag-iinsulto. Gayunpaman, itinigil ng pinuno ang hidwaan bago ito lumala. Gumagamit siya ng malakas na spell para sunugin ng buhay ang miyembro. Sa kabila ng patuloy na pagmamakaawa, hindi tumitigil ang pinuno hanggang sa tuluyang namatay ang lalaki. Maging si Lucas ay napa-atres, bagamat inamin niyang ganoon din ang gagawin niya. Gayunpaman, ang kanyang kawalan ng kakayahang maramdaman ang mana ng pinuno ay nagpapahiwatig ng isang hindi pangkaraniwang antas ng lakas. Nagpa siya si Lucas na magtanong pa tungkol sa grupong ito bago siya pumayag na sumali. Marami siyang tinatanong sa pinuno, ano ang sinisikap nilang maisakatuparan? Bakit kailangan nila siya? At sila ba ang nagdroga sa mga estudyante sa academy? Sumagot ang pinuno sa pamamagitan ng pagsasabi sa kanya na mayroon siyang malaking plano para sa akademyang ito. Gayunpaman, pinipigilan siya ng ilang mga pangyayari na kumilos ngayon. Kaya kailangan niya ng mga may kakayahang mage upang maisakatuparan ang kanyang mga plano habang naghihintay siya at isa si Lucas sa kanila. Ipinaliwanag niya na lahat ng tao sa grupong ito ay mga nobles na hindi nasisiyahan na ipinagmamalaki noon na ang Zyrus ay itinayo para lamang sa pinakadalisay na mga angkan. Tinatanong niya si Lucas kung hindi rin ba masama ang kanyang loob sa mga nangyayari. Ipinaalam sa kanya ni Lucas na hindi siya nag-aaksaya ng kanyang oras sa pagharap sa mga insekto na maaari niyang durugin anumang oras. Para kay Lucas, ang lahat ng mga estudyante sa Zyres Academy ay maituturi lamang mga low-class adventurer na hindi marunong gumamit ng kanilang mga sandata. Wala rin siyang pakialam sa mga spoiled nobles na yon. Sinabi niya sa pinuno na wala siyang dahilan upang ibaba ang kanyang sarili sa kanilang antas at nagsimulang umalis. Gayunpaman, ang pinuno ay hindi patapos kay Lucas. Nagpasya siyang atakehin ang mahinang lugar ni Lucas itinaas niya ang paksa kung paano nagawang talunin siya ni Art, kahit na sinasabing ayaw niya ng mahihinang mga mage. Si Lucas ay naging ganap na galit nang marinig ito. Mukhang handa na siyang salakaye ng pinuno. Sarkastiko pa niyang binanggit na ang lahat ng lakas ni Lucas ay dahil sa mga elixir na ibinigay sa kanya pagkatapos ng kanyang awakening. Patuloy na lumalakas ang galit ni Lucas. Inihayag pa ng pinuno na ang pinakamalungkot na bagay sa kanyang pagkatalo ay hindi man lang nagsusumikap si Art. Ito ay isang katotohanan na lubos na alam na alam ni Lucas mismo. Sa kabila ng kanyang galit, hindi niya maitatanggi ang kanyang naririnig. Ito ay dahil nasaksihan niya ito ng sarili niyang mga mata nang ilabas ni Art ang kanyang fire magic laban sa halimaw sa Widow's Creep. Tinatanong ni Lucas kung sino siya at paano niya nalaman ang lahat ng ito. Bumangon ang lalaki at yumuko na parang isang noble. Sinabi niya kay Lucas na isa lamang siyang benefactor na pumunta rito para sa ikabubuti ng lupaing ito. Muli siyang nakikiusap sa kanya na sumama sa kanila at sinabi sa kanya na ito ay magiging kapakipakinabang sa isa't isa. Sa pagkakataong ito, naiintriga na si Lucas. Ipinaliwanag niya na malapit na siyang umatake at kapag ginawa niya ito, ang mahinang ugnayan sa pagitan ng tatlong race ay masisira. Sa sandaling si Cynthia at ang council ay pareho niyang maabala, nakatakda na ang entablado para kay Lucas. Gusto niyang pangalagaan ni Lucas ang mga natitirang problema, ang ibig sabihin ay si Arthur Lewin. Sa wakas ay natanggap na ni Lucas na hindi siya kasing lakas ni Art, kaya alam niyang hindi niya ito magagawang patayin ng mag-isa, at ayaw niyang uminom ng parehong potion na ibinigay kay Marcois. Pinapanatag siya ng pinuno sa pamamagitan ng pagsasabi sa kanya na mahina si Marcois. Para sa isang kasing lakas ni Lucas, hindi dapat maging problema ang kontroli ng kapangyarihan. At ang kapangyarihan na makukuha niya ay nasa ibang antas. Mula sa kanilang pag-uusap, Nakuha ni Lucas na ang pinuno ay marahil mayroong isang uri ng plano upang makuha si Art na labanan siya ng buong lakas. At hindi siya nagkakamali, alam ng pinuno na binibigyang halaga ni Arthur ang kanyang mga kaibigan at pamilya, ngunit mayroon siyang isang partikular na tao sa isip. Ito ay walang iba kundi si Tessia. Tinatanong niya ang lahat kung okay lang ba na isang elf ang pinuno ng mga estudyante sa Zyres Academy. Ang buong silid ay napuno ng galit na mga sigaw na sumasang-ayon sa kanya. Tuwang-tuwa rin si Lucas at pumayag na sumama sa plano. Sa ibang lugar, sa student dorm, si Elijah ay nakaupo mag-isa sa kanyang silid. Napatayo siya matapos makarinig ng katok sa pinto. Nagulat siya nang makitang si Artion. Mabilis siyang lumabas at niyakap siya. Pagkatapos magayos, ibinunyag niya na ipinaalam sa kanya ni Cynthia na okay lang si Art. Ngunit pagkatapos marinig ang pagkukwento ni Claire, mahirap paniwalaan ito. Tinanong siya ni Art kung ayos lang ang lahat. Si Claire at Curtis ay maayos at naka-check out sa infirmary kaninang umaga. Gayunpaman, sa ilang kadahilanan, nag-aalangan si Elijah na pag-usapan ang tungkol kay Tessia. Sinabi niya kay Art na kasama ni Tessia ngayon si Virian sa isa sa mga training room. Iminungkahi din niya na dapat bisitahin ni Art ang lahat para makita nila mismo na maayos siya. Ngunit ayaw niyang harapin ang mga tanong ng lahat sa ngayon, kaya hiniling niya kay Elijah na ipaalam sa lahat sa umaga kung saan pumayag si Elijah na gawin ito. Pagkatapos magpaalam kay Elijah, umalis si Art para bisitahin si Tessia. Nagtataka si Art kung bakit nandito si Virian dahil hindi niya papalampasin ang council meeting maliban kung importante ito. Naputol ang kanyang pag-iisip nang ipaalam sa kanya ni Sylvie na nararamdaman niya ang kakaibang mana na nagmumula kay Tessia. Mabilis siyang tumakbo papunta sa kwarto. Pagbukas pa lang niya ng pinto ay nakarinig siya ng malakas na kalabog na sinundan ng usok. Nang mawala ang usok, nabigla si Art sa kanyang nakikita. Ito ay si Virian na nakaupo sa likod ni Tessia habang siya ay ganap na natatakpan ng mga vines. Mabilis na pumunta si Art kay Virian para tanungin kung ano ang nangyayari. Ipinaalam sa kanya ni Virian na naging ganito na siya mula nang bumalik siya mula sa dungeon. Tila muling sumiklab ang kanyang best will at nagdudulot ng mga problema sa kanyang assimilation dumating siya sa conclusion na ang Elderwood Guardian na nilabanan ni Art ay marahil may kaibahan. Kahit na matagal nang nakipag-asimilasyon kay Tessia, naroon pa rin ang pakiramdam ng pagkabalisa. Parang binabago ng Beast Will ang laban kay Tessia, na pagtanto ni Art na maaaring siya ang may kasalanan dahil siya ang nagbigay sa kanya ng Beast Core. Sa sandaling hinawakan ni Art ang Vines, ang kanyang singsing -sing ay nagsimulang kuminang ng maliwanag. Ang vines ay biglang nagsimulang umatake kay Art, ngunit nagawa niyang iwasan ito sa tamang oras. Kung hindi dahil sa mabilis na reflexes ni Art, baka namatay na siya. Ang mga vines ay patuloy na umaatake sa kanya para sa ilang kadahilanan, at si Art ay patuloy na umiiwas sa kanila. Ang mga pag-atake ay patuloy na nagiging mas tumitindi. Pinipilit ni Art manatiling malapit kay Lyrian, habang kasabay nito, Nagiingat siyang hindi masaktan si Tessia Ang pinagmula ng maliwanag na liwanag ay sa wakas ay nahayag Ito ang deola na nakuha ni Art sa matandang lalaki sa tindahan Lumayo ito sa kamay ni Art at nagsimulang lumipad ng mag-isa Direkta itong lumilipad patungo sa gitna ng mga vines Na nagpapahiwatig na papunta ito kay Tessia Bigla, ang lahat ng mga vines ay natangay sa isang malaking pagsabog ang deolan ay pumasok sa katawan ni Tessia. Sa sandaling mangyari ito, nawawala ang lahat ng mga vines at nagsisimula siyang bumalik sa normal. Mabilis na sinalo ni Art ang kanyang walang malay na katawan at binalot siya ng isang piraso ng tela. Nagmamadali din si Virian para suriin siya. Nagpapasalamat si Virian kay Art sa pagligtas muli sa kanyang apo. Makalipas ang ilang minuto, sa wakas ay nagkamalay na si Tessia. Mabilis siyang tumakbo papunta sa dalawa para yakapin. Sa kasamaang palad, ang yakap na ito ay hindi para kay Virian. Natutuwa si Tessia nang makitang buhay si Art. Dinala siya ni na Virian at Art sa infirmary para sa check-up. Naguguluhan pa rin si Art sa lahat ng nangyari. Bakit lumipad ang mahiwagang orb na yon kay Tessia? Tila napatahimik siya nito, ngunit nananatili pa rin ang tanong, ano nga ba ang ginawa nito sa kanya? Nagpasya si Art na kailangan niyang pumunta ulit sa shop para mag -imbestiga. Sa wakas ay bumalik ang doktor na may mga resulta pagkatapos ng pagsusuri. Sa kasiyahan nila, ibinunyag niya na stable ang vitals ni Tessia at hindi nahahadlangan ang sirkulasyon ng mana sa buong katawan nito. Gayunpaman, may isang bagay na hindi makatwiran. Si Tessia ay dapat na nasa light orange stage habang ang doktor ay nasa dark yellow core stage kaya dapat ay maramdaman niya ang kanyang mana. Gayunpaman, hindi iyon ang kaso. Nagulat si Virian sa kanyang narinig at pumunta kay Tessia upang suriin ito ng personal. Siya ay naiwang ganap na tulala pagkatapos suriin ang kanyang mana core. Ito ay tumalon hanggang sa initial silver stage. Ibig sabihin si Tessia ay nasa parehong stage ni Virian. Umalis ang dalawa sa infirmary para pag-usapan pa ito. Iniisip ni Art kung dapat ba nila iwan si Tessia ng mag-isa. Pero tiniyak ni Virian kay Art na pagod lang ito at magiging maayos din si Tessia. Matapos umakyat sa tatlong stages ng sabay-sabay, kailangan ng kanyang katawan ng pahinga. Nang matapos ang isyo tungkol kay Tessia, tinanong ni Art si Virian ng isang bagay na matagal nang nasa isip niya. Gusto niyang malaman ang higit pa tungkol sa mga lances gusto niyang malaman kung gaano sila kalakas. Ito ay kumakailangan ng humigit kumulang dalawampung yellow core mages upang pigilan ang nag-iisang silver core mage. Ipinagtataka ito ni Art kung gaano kalaki ang pagtaas ng kapangyarihan mula sa silver hanggang sa white core. Nagtanong pa siya tungkol sa kung paano magiging kasing lakas ng isang white core mage. Ang ilan sa mga lances ay napakabata, kaya paano sila naging napakalakas sa gayong kaunting panahon? Itinaas pa nito ang tanong kung ano ang pumipigil sa kanila sa pagkuha sa kaharian sa kanilang kamanghamanghang lakas. Inihayag ni Viria na ang mga lances ay nakamit ang kanilang kasalukuyang antas ng lakas pagkatapos lamang matanggap ang pagiging knights. Ito rin ay may kinalaman sa kung paano nanatili sa kapangyarihan ang mga royal family sa mahabang panahon. Bago magpatuloy, nilinaw ni Viria na ang isisiwalat niya sa kanya ay isang bagay na ang mga royal family lang ang nakakaalam. Ito ay isang sekretong lubos na binabantayan kaya walang makakaalam nito. Noong panahon ng Beast Era, ang panahong walang marunong gumamit ng mahika, ang tatlong lahi ay namuhay kung saan saan. Naglakbay sila kasama ang kanilang sariling uri at nakilala lamang ang iba pang mga lahi para sa layunin ng kalakalan. Nagkaroon sila ng mga pagkakaiba sa kultura at paniniwala, ngunit sila ay nasa mabuting kalagayan. Nagkaroon ng kapayapaan, ngunit hindi ito nagtagal. Ito ay dahil sa mga manabis na gumagala ng malaya at kinakain ang tatlong lahi para gawing pagkain. Sa paglipas ng mga taon, ang populasyon ng bawat lahi ay nagsimulang lumiit. Hanggang isang araw, isang milagro ang nangyari. Isang Diyos ang bumaba mula sa langit at binigyan ang mga tao ng mga kasangkapan upang ipagtanggol ang kanilang sarili. Ang Diyos na ito ay nagpakita sa harap ng tatlong tao na mga ninuno na ngayon. Ito na ngayon ay ang tatlong royal family, ang Glader, ang grace Saunders, at ang pamilyang Eralith. Sila ay pinagkalooban ng anim na artifact. Ang mga artifact na ito ay ibahagi sa kanilang tatlo, upang sila ay maging mga hari ng kanilang lahi. Gayunpaman, ang mga artifact ay hindi nilalayong gamitin ng mga hari mismo. Sa halip, dapat silang ipasa sa dalawang pinakamakapangyarihang sakop sa ilalim ng bawat hari. Ang dalawang individual na ito ang naging unang lances. Ang mga artifact na ito ay nagbigay sa kanila ng kapangyarihan na gamitin ang enerhiya na umiiral sa kanilang kapaligiran na kilala bilang mana. Pagkatapos ay inutusan ng tatlong hari ang anim na gumagamit ng artifact na ipalaganap ang kanilang bagong natuklasang kaalaman sa mga tao, na nagbunga ng unang henerasyon ng mga gumagamit ng mahika. Ang tatlong race pagkatapos ay nagrali ng sama-sama upang labanan ang mga mana beast at nagawang itulak sila ng malalim sa mga trenches ng tinatawag na ngayon bilang beast grades. Kaya, ang panahon ng tunay na kapayapaan ay sa wakas ay bumaba sa lupain, na nagtatapos sa panahon ng mga halimaw at minarkahan ang simula ng isang bagong panahon. Ang tatlong race ay naghiwalay ng mapayapa at natural. Naghanap sila ng isang lugar na matatawag na tahanan, isang lugar na pinakaangkop sa kanilang pamumuhay at kultura. Pinangunahan ng taong hari ang kanyang mga sakop sa kanluran, kung saan ang mga lupain ay patag at mayaman sa lupa. Dinala ng Haring Elven ang kanyang mga tao sa hilaga, Patungo sa kagubatan, dito, maaari silang mamuhay ng mapayapa kasama ang mahiwagang kagubatan at ang mga buhay na nilalang na naninirahan dito. Sa huli, naroon ang Dwarven King. Dinala niya ang kanyang mga sakop sa timog, kung saan ang lupa ay sagana sa mga mineral na metal at mahalagang gems. Ang tatlong hari at mga lances na nagbabantay sa kanilang mga tao, nabuhay sila sa panahon ng kapayapaan at kasaganaan. Gayun pa may mali sa kwento ayon kay Art. Paano naman ang digmaang naganap sa pagitan ng mga tao at ng mga elves? At saan napunta ang mga lances? Galit na kinurot ni Virian ang pisngi ni Art habang sinasabi nito na malapit na siya sa parteng iyon nang pigilan siya ni Art. Pagkatapos ng ilang henerasyon ng kapayapaan, nagsimulang makalimutan ng mga tao ang tungkol sa alyansa na ibinahagi ng kanilang mga ninuno at gaya ng lagi nitong ginagawa, nagsimula ang kanilang kasakiman. Kung tungkol sa mga lances, hindi sila umalis. Umiral sila sa bawat henerasyon at pinangangalagaan ng malapit sa mga royal family. Lihim silang pinalaki upang hawakan ang mga artifact. Dahil lamang sa pagkatuklas sa bagong kontinente kaya nagpasya ang tatlong royal family na pag-isahin at ipaalam sa publiko ang mga lances. Sa wakas ay nagsisimula ng magkaroon ng kahulugan kung bakit naging sekreto ang lahat ng ito. Kahit na ang mga lances ay nakagapos sa kaluluwa sa kanilang mga hari. Kung lumabas ang salita na may mga artifact na may kakayahang gumawa ng mga white core mages, may isip lamang ng isa ang sakuna na sasapit sa deck aten Hindi nila kailangang mag-alala tungkol sa kabilang kontinente dahil mahuhulog ang deck aten mula sa looban bago pa man umatake ang iba. Nagpapasalamat si Art kay Virian sa pagtitiwala sa kanya ng kaalamang ito. Inihayag ni Virian na ang dahilan kung bakit niya sinabi sa kanya ang lahat dahil siya ay ganap din na bahagi sa lahat ng ito. Ang bond ni Art ay hindi lamang isang natural na mana beast, si Sylvie ay isang Diyos. Hindi kayang paniwalaan ni Art na ang maliit na halimaw na parang fox na natutulog na may laway na mukha at may bula na lumalabas sa kanyang ilong ay isang tunay na Diyos. Ipinaliwanag ni Viria na ang mga Diyos ay hindi kung paano sila pinalalabas ng mga aklat ng relihiyon. Sa madaling salita, sila ay mga nilalang na matagumpay na nakalampas sa kanilang mga mortal na katawan at naging isa sa mana. Naniniwala siya na hindi lang nagkataon na nakipagban si Art kay Sylvie. Bagamat walang sinasabi kung anong bahagi ang dapat gampanan ni Art sa lahat ng ito, ngunit sinabihan pa rin siya ni Virian na maging handa. Matapos ang kanyang pakikipag-usap kay Virian, nagpasya si Art na bumalik sa tindahan ng elixir upang makilala ang matanda. Pagdating, nagulat siya nang makitang nawala ang buong tindahan kung saan nakatayo ang isang tindahan, naroon na ngayon ang isang dead end. Lumapit siya para mag-imbestiga. Sa kanyang sorpresa, nakakita siya ng katulad na deolens sa nakuha niya kanina. Nakalagay ito sa maliit na pwesto sa pagitan ng dalawang pader na may sulat na nakakabit dito. Matapos basahin ang sulat ay bumalik na si Art sa kanyang bahay. Nang umagang yon habang nag-aalmusal kasama ang kanyang pamilya, napansin ni Alice na tila na distract si Art. Sa ngayon, kilala na niya ang kanyang anak para mapagtanto na may isang bagay sa isip nito na napipilitan itong gawin. Napagtanto din niya na kakailanganin nitong umalis sandali. Bago pa man siya makapagsalita, sinabi ng kanyang ina kay Art na ang gusto lang nila ay makauwi siya ng ligtas. Nagpapasalamat si Art sa kanyang pamilya sa kanilang pagmamahal at pangunawa lumabas siya ng bahay na may hawak na papel. Nalaman natin sa wakas kung ano ang sinasabi ng mensahe. Sinasabi sa kanya ng sulat na kung gusto niyang malaman ang buong kwento, dapat siyang pumunta sa West Teleportation Gate ng tanghali. Nagkakaroon ng flashback si Art mula sa kanyang nakaraang buhay. Ito ay isang alaala mula sa oras na ang council ay naglalagay ng pressure sa kanya na pumatay ng isang batang babae bilang isang parusa kahit na gustong iligtas siya ni King Grey. Nagpapasalamat si Art dahil isa lang itong bangungot. Nagising siya mula sa kanyang pagtulog habang papunta sa West Teleportation Gate. Nag-aalala si Sylvie, ngunit tiniyak sa kanya ni Art na ayos lang siya. Gayunpaman, hindi niya maiwasang magtaka kung bakit ang alaala na ito ay dumating sa ganitong oras. May mas malaking tanong na kailangang masagot ang pagkakakilanla ng nagpadala ng sulat. Kung ito ay mula sa matanda, kung gayon ang isa ay dapat magtaka kung paano niya narinig ang pag-uusap ni Navirian at Art. Sinasabi ng sulat na ito na may alam siya na kahit si Virian ay hindi alam. Nangangahulugan ba ito na sinadyang iniwan ni Virian ang isang bagay? Si Art ay may sapat na may tiwala kay Virian, upang maniwala na sinabi ni Virian sa kanya ang lahat ng kanyang nalalaman. Ngunit kung gayon sino kaya ito? Sana, lahat ng katanungan na ito ay maresolba nang dumating na si Art sa gate. Humihingi ng verification ng Elven Guard, pero hindi alam ni Art na kailangan iyon. Nilinaw pa ng gwardya na ito ang gate ng teleportasyon sa Elanwar, at upang makapasok ay kailangang magpakita ng ilang verifikasyon. Nagtataka si Art kung bakit hinihiling ng sulat na pumunta siya sa Elanwar, iniharap niya ang compass na nakuha niya kay Virian pagkatapos ng matagal na paanon. Nagulat ang gwardya nang makita itong tila hamak na bata na may dalang seal ng royal family. Mabilis siyang yumuko sa kanya at pinadaan si Art. Pagpasok niya sa gate ay may naramdaman siyang kakaiba. Sa halip na ma-teleport, siya ay dinakip ng mga makukulay na hibla ng mana. Dinala si Art sa isang itim na lugar ng kawalan. Nagsisimula ng matakot si Sylvie. Ito ang unang pagkakataon sa kanyang buhay na nagpahayag siya ng takot. Ito ay sapat na indikasyon na ang tao na nagbigay ng sulat ay isang lubhang makapangyarihan. Biglang naramdaman ni Art ang isang malakas na presensya sa malapit. Napakalakas ng kapangyarihan, kaya hindi niya magawang makatayo. Ang tao sa wakas ay nagpapakita ng kanyang sarili. Ito ang parehong pusa na nakita niya sa tindahan ng elixir. Gayunpaman, iyon ay isang camouflage lamang. Biglang lumiwanag ang paligid. Ngayon ay malinaw nang nakakakita si Art habang ang pusa ay nag-transform sa isang lalaking nakasuot ng itim na suit. Ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang si Wisdom. Sa mas mababang mga nilalang, tulad ni Art, siya ay kinikilala bilang isang Diyos. Bumalik sa Zyra City, si Cynthia ay nasa isang misyon pagkatapos ng kanyang pagpupulong sa council. Naging mainit ang pulong matapos malaman ng lahat na namatay ang isa sa mga lances. Hinihiling ng Dwarven Queen na iharap sa harap nila ang estudyanteng nakatagpo ng bangkay ni Alia para siya ay matanong. Iginiit ng Human Queen na hindi na kailangan yon dahil kinumpirma na ni Cynthia ang lahat ng katotohanan nagpasya ang council na ipadala ang kanilang pinakamahusay na track ang mages upang makita kung makakahanap sila ng anumang bakas na maaaring naiwan ng kaaway. Hiniling ng Elven King kay Cynthia na samahan sila sa misyong ito. Gayunpaman, magalang siyang tumanggi sa dahilan na mayroon siyang ibang mga bagay na dapat asikasuhin. Sa kasalukuyan, nagsisimula ng magtaka si Avier kung bakit napaka-distracted ni Cynthia. Iniisip ni Cynthia kung tama ba ang ginawa niya nang itago niya ang katutuhan ng si Arthur ang nakakita sa bangkay ni Aliyah. Tinitiyak sa kanya ni Avier na ginawa niya ang tama. Si Art ay isang misteryo para sa kanila, at hindi nila nais na ang council ay maging kainahinala sa kanya. Habang pinag-uusapan nila ito, biglang nahanap ni Cynthia ang kanyang sarili na inaatake ng isang grupo ng mga mage. Tinamaan siya ng kidlat sa likod, ang mga mage na ito ay may parehong marka sa kanilang likod gaya ng kay Marcois. Inaatake nila si Cynthia sa lahat ng mayroon sila. Gayunpaman, hindi nila kayang pantayan ang kanyang lakas. Mabilis na pinatumba ni Cynthia ang lahat gamit ang kanyang sound magic. Pinapanatili niyang buhay ang isa sa kanila upang tanungin ito. Nangangako siyang bibigyan siya ng mabilis na kamatayan kung ihahayag nito ang kanyang nalalaman. Gayunpaman, ang mage na ito ay hindi nagpapapigil at sa halip ay inakusahan siya ng pagiging isang taxil. Ibinunyag niya na unti-unti na nilang binabawi ang dating lakas. Mayroon silang mga especially ia sa bawat sulok ng kontinenteng ito at sa ilang maikling taon, magsisimula na ang digmaan. Bago siya magpatuloy, tinapos na ni Cynthia ang kanyang buhay. Ang tunay na anyo ni Avier ay nahayag bilang isang dambuhalang nilalang na parang dinosaur. Tinutulungan niya si Cynthia na linisin ang kalat sa pamamagitan ng pagkain sa mga patay na mage. Bago magpatuloy sa misyon, gumamit si Cynthia ng hilang potion para sa pinsala sa kanyang likod. Napunit ng pag-atake ang ilan sa kanyang mga damit, at ipinakita na mayroon siyang parehong marka sa kanyang likod gaya ng mga mage na umatake sa kanya.